ang British Filipino host model na si Kat Alano ay nagpahayag ng matinding panaghuy pagkaraan ng balitang ang TV host na si Bong Navarro ay papayag ang makapagpiansa na nagkakahalaga ng 1 na milyong piso para sa pansamantalang kalayaan mula sa Tagig City Jail. Pero bago natin ipagpatuloy mag-subscribe ka muna mga ka para laging updated sa next videos. Matatanda ang noong 2014, sinabi ni Alano na ginahasa siya ng isang sikat na celebrity, na umano'y nagdroga sa kanya at naglunsad ng mga smear campaign para sirain ang kanyang career. Hindi kailanman tahasang pinangalanan ni Alano ang pangalan ng kanyang rapist, ngunit sinabi niya na ang celebrity na gumahasa sa kanya ay may pangalan na, Rhymes with Wrong. Sa isang serye ng mga tweet, ipinahayag ni Alano ang kanyang pagkabigo at pagkadismaya sa mga pangyayari, muli na hindi binanggit ang pangalan ng kanyang sinasabing rapist. I feel sick. This is so wrong. It's all wrong. Bahala na kayo Pilipinas. You deserve what you ask for. Sana hindi mangyari sa inyo ta. It's a nightmare that keeps going. Evil wins, Alano tweeted. I can't stop crying. I feel broken and defeated. Ayaw ko na talaga. Sa unang bahagi ng taong ito, si Navarro ay binigyan ng warrant of arrest dahil sa mga gawaing kahalayan at panggagahasa, nagpost siya ng piyansa para sa una. Ngunit dahil ang huli ay isang non-bailable offense, isinuko ng TV host ang kanyang sarili sa National Bureau of Investigation. Ang kampo ni Dennis Cornejo, na naghain ng mga warrant of arrest, ay nangatuwiran na dapat ikulong si Navarro sa Tagig City Jail. Naging formal ito hanggang sa pinayagan ng mga dokumento ng Korte si Navarro na makapagpiansa para sa pansamantalang kalayaan. Kung titingnan sa liwanag ng lahat ng nabanggit, at ang pagkuha ng ebidensya na ipinakita sa mga pagdinig ng piyansa sa kabuuan, ang hukuman na ito ay hindi kumbinsido sa puntong ito, na mayroong isang malaking pagpapalagay na humahantong sa hinuha ng pagkakasala ng akusado, sabi ng Korte. Dapat bigyang diin, Gayon pa man, na ang pagbibigay ng piyansa ay hindi pumipigil sa korte, bilang tagasuri ng mga katotohanan, mula sa paggawa ng pangwakas na pagtatasa ng ebidensya pagkatapos ng buong paglilitis sa mga merito, dagdag nito. Maliban dito, hinihintay din ni Navarro ang desisyon ng Taguig Regional Trial Court 6 na putsyam na tungkol sa kanyang kasong panggagahasa.